Gagawa tayo ng chocolate chiffon cake with chocolate ganache and mocha whipped cream filling. Ang gagawin natin ay 2 layers, pero ang ibibigay kong measurements ay pang 1 layer lang. Doblehin na ninyo ang measurements ng sangkap para makagawa kayo ng second layer. Para sa cake butter, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, Bear Brand ang gamit ko, cocoa powder, egg yolks, water, canola oil, and vanilla extract. Para naman sa meringue, meron tayong egg whites, white sugar, and white vinegar. Ang unang gagawin natin, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. Ngayon naman, gawin natin ang cake butter. In a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, sugar, salt, baking powder, powdered milk, and cocoa powder. And then mix well. In a separate bowl, i-combine natin ang egg yolks, water, canola oil, and vanilla extract. And mix well. Ngayon naman, i-combine natin ang dry and wet ingredients. And mix well. I-set aside na muna natin at gawin natin ang meringue. Ilagay natin ang egg white sa ating mixing bowl. And then, i-beat natin until foamy. So ayan, foamy na. Let's add the vinegar and beat until soft peaks form. And then, gradually add the sugar and beat on high speed until stiff peaks form. So ayan, may stiff peaks na tayo. Pwede na tayo mag-fold. Gradually add the meringue sa ating cake butter. At i-fold natin yung ating meringue sa ating cake butter. Ngayon naman, i-transfer natin ang ating cake butter sa cake pan na may parchment paper. Kung wala kayong parchment paper, just lightly grease at magdas ng konting harina sa bottom ng ating pan. And remember, wag nang lagyan ng grease at harina ang gilid. So ngayon, pwede na tayo mag-steam. Steam natin for 25 minutes over medium-low heat. At huwag kalimutan na i-wrap ang takip ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. At eto na ang ating cake after 25 minutes. Do the toothpick check and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kung basa pa, adjust the cooking time and check every 5 minutes. And then, baliktarin natin ang cake pan sa cooling rack. Hayaan lang natin na mag-slide down yung ating cake sa ating cake pan. Ngayon naman, gawin natin ang ating second layer. And then, toothpick check for the second layer. So, ayan, luto na yung ating second layer. Kapag nag-slide down na yung cake from the pan, tanggalin ang cake pan. Remove the parchment paper and cool completely. So, ayan, eto na ang ating mga chocolate chiffon cake. Ito'y pwede nang kainin kahit walang frosting and filling. Pero kung gusto nyo na may frosting and filling, gagawa tayo.
Para sa chocolate ganache natin, in a pan or a saucepan, i-combine ang evaporated milk, cocoa powder, white sugar, salt, instant coffee, and cornstarch. And then mix well. Ilipat sa stove at continue ang paghalo at lutuin over low heat until maging thick. So ayan, thick na ang ating mixture. Let's add the butter and vanilla extract and then mix well. Tapos turn the heat off and let it cool. Ngayon naman gagawa tayo ng mocha whipped cream filling. Gagamit ako ng whipped cream powder. And yes, pwedeng gumamit ng whipped cream liquid. In a bowl, i-combine natin ang whipped cream powder at maglagay ng very cold water. Yung konti na lang ice na. And then mix well. And then add instant coffee, powdered milk, bare brand ang gamit ko, and vanilla extract. And then i-whip natin siya on high speed until stiff peaks form. At eto na ang ating mocha whipped cream filling. Ngayon naman, i-cut natin ang ating mga cakes. So ayan, na-cut na natin sila. Pwede na tayo maglagay ng filling. Mag-spread tayo ng mocha whipped cream filling on each layer. So ayan, tapos na tayo mag-stock ng ating cake. Maglalagay na tayo ng chocolate ganache and decoration. Ito ang gagawin kong decoration. Ito ay optional lang, pwede kayo maglagay ng gusto yung design or kahit wala na. At eto na ang ating no-bake chocolate chiffon cake with chocolate ganache and with mocha whipped cream filling. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ngayon, titikman na natin. Teka, saan ako sisimula? Dito. Oops. Ang sarap ng combination ng chocolate ganache natin, ng ating chiffon cake, at ng ating mocha filling. Kasi, pag yung eto lang, for me, okay lang naman. Kung yung chiffon cake lang. Pero, parang, di ba, parang ang boring naman kung chocolate chiffon cake lang. So, mas maganda kung merong chocolate ganache, tsaka mocha whipped cream filling. Mas masarap kung meron. Ang sarap talaga ng combination ng chocolate and then ng mocha. Mas mag-i-enjoy ka kapag meron siya. Pero again, kung ayaw nyo na may mga ganache and ayaw nyo na may mocha filling, okay lang naman. Pero, masarap po meron. Ang sarap talaga. Ang sarap ng combination, promise. Ang sarap. Sarap talaga. I'm telling you, ang sarap ng chocolate ganache natin. Sarap niya. Ay. Sarap. Tapos, ang ating chiffon cake,
as usual, napaka lambot, napaka moist. Sarap. Hindi ka mahihiyang i-serve siya sa friends mo. Hindi talaga. Even sa family mo. Sarap. Maubos ko ata yung isang slice. My God. Ang sarap talaga niya. At kung gusto niya pala na dagdagan ng cocoa powder, yung chiffon cake mismo, okay lang. Eto, may chocolate ganache. Ang sarap. Kaya sa nagda-diet dyan, good luck. So, ayan. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And again, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. At kung hindi ko makahanap ng whipped cream powder, pwedeng gumamit ng liquid. Ang total cost ng cake ay 313 pesos and 5 cents. Pwede mo ibenta ng 400 pesos or higit pa. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano mga presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. And thank you for watching and please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!